Good morning sa atin lahat mga kasaksid. Yun, papunta tayo ngayon mga saksid sa Ordaneta, Bagsakan dito no sa Pangasinan dahil magdi-deliver tayo ng Goshen All-Purpose Foliar Fertilizer sa matagal nang umu-order sa atin mga saksid ng Goshen at ini-spray niya to sa kanyang mga gulayan mga saksid. Tingnan na rin natin no, mamamalingki lang ako ng onte dahil onti lang naman pangkain-kain lang. Titignan natin kung magkano ang price ng sibuyas at saka yung bawang mga kasaksid. And kung may makita tayong gulay, syempre, tingnan natin yan mga kasaksid. Para mapakita natin sa inyo mga kasaksid yung price ngayon dito sa Bagsakan. So yun, samahan nyo mga kasaksid at naandito na tayo no, sa may Agri Pinoy. At inaayos yung Agri Pinoy, pinapaganda para bumalik ulit dyan yung mga vendor din ng mga gulay. So yun, puntahan na natin at syempre, kunin na natin tong Goshen All-Purpose Foliar Fertilizer natin para maibigay na natin kay Madam. So yun, let's go mga kasuksid! Nag-avail si Madam ng libreng 1 litro. Yan, pag bumili ka ng 2 galon, may libre ka kasing 1 litro. So yun, meron siyang libre. So yun, let's go! Hoy, wala ko pili katukangan. Wala pa! Parang kung ano ako. Hindi tayo na sibuyas pa ako. Magkano sibuyas nyo? 90 isang kilo? Yung bawang? 100 isang kilo? Ano yung pulang sibuyas na yun te? Yung pula? Yung sa taas? Ay lahat na? Magkano ay isang 90? Ito te, magkano isang kilo na? Ay 100 din. Isang kilo dito te. Ay, sana pa doble ako plastic te. Yakyat ko te, saglit. Yakyat ko saglit. Mainit eh. Wait lang. May dadan. Bili na rin tayo. 150 ito mga sakit.
Thank you po, sir. Yun, 150. Gumastos tayo mga saksid ng 350. Isang kilong sibuyas, isang kilong bawang. Tapos yung pang chapsoy, 150 yun. Para sa Baguio lang mga saksid. Yung price nila. So, uwi na tayo. Grabe ang init. Tinistock ni Madam 70 ang isang kilo. Kaya ang ginawa niya, in-stock niya. Kasi pag na talaga dinat na dito, nagiging 100, 120. Pero tayo mura na daw yun, 100, 90 ang kilo. Okay na daw yun. Tapos ang bawang nasa 100, mas mahal ang bawang. Eh malalaki naman yung bawang na natin, nabili natin. Kaya okay lang din, good lang din. So yun yung price ngayon mga succeed dito ng sibuyas at bawang. Pag bagong ani, natsambahan mo 70 pesos. Bagong ani yan. Sabi ko na yun pero ang dami sabi niya, nagtaas daw ang gulay mo. So yun mga succeed, syempre, i-update lang natin yung compression ng gulay. So yun, let's go!